Subscribe to Bagan Chips! Good evening guys, pasensya na, medyo madilim. Lakad kami ngayon. Bibiyahe kami papuntang Pangasinan sa Bayambang. So, see you guys later sa karsada. Ingat-ingat po tayo. See you guys. Ayan, prepare lahat. Tatlo ba? Alis na po, tatlo na lang. Yung ano, meron pa yan sa sulok eh. Tanggalin nyo lang yung mga bag dyan. Tanggalin nyo lang yung mga bag. Hindi nga, kakandungin nila para makaupo sila. Ay, tanggalin mo ibang bag, ilagay mo kay Upo kasi kunti lang yung nasa... No, yun pala eh. Yung mga bag doon sa gilid. Sama si Mingming. Ayun. Ay, madilim. Ayun, si Mingming. Okay. Ito na, dumating na yung isa. Okay. Isa, then, dalawa. Nakatong. What's up? Sama kayo sa biyahe namin, papuntang Pangasinan. Ayun. Masyal na rin kayo, Merry Christmas sa inyo. Ayos. Panoorin niyo yung vlog ni Daddy Blue. May enjoy kayo. Ayos. Dahil kasama siya. Yes. Marami tayong gagawin ng eksena. Sunod lang kayo. Magkabang kayo sa aming gagawin. Rapol-rapol ba gado? May Mga sharer badge yung agad. Si Aisa. Mga sharer badge. Stop overtime Petron. Dito magkikita-kit sa sa Petro. Ayan, mga kasama. Oh, kasama mo eh. lalaki oh. Tapos yung dala. Pamilya Dagul. Mini. Ay, nagpas mo kayo? Mamaya na. Boom. Mali. Yan yung gusto ko. Yan ang gusto ko eh. Yan ang gusto ko eh. Yung nilalive ako. Yan ang gusto ko eh. Gusto ko lapin. Ito mga kasama. Mga kasama natin na pupunta ng Pangasinan sa Bayambang pagkatapos didiretso kami ng Abagatanin. Ayan. Tyra, si Ellen, Petra, ayun, si Mami, at si Inday. Huwag mo sabihin yan. Sabi mo, bata pa. Huwag mo sabihin ganun lang ganun. Gumanod lang ako. Kahit ako nga, akala mo namamanid ako eh, wala. Kaya mga boys ko Kamusta na, Day? okay lang. Na ba? Taba ba eh. Pumayat na nga eh. Yan nakatawan ng Inday. Oo, ganito talaga. Hello! Welcome to my channel, my Tito Pala, sorry. Nangangkin eh, no? Paki-subscribe and like po ang channel ni Daddy Blue. Yes, thank you. Don't forget to like and subscribe. Hindi, pag dito tayo kumain, marami naman tayong baon. Ano yun? Kasi nga ako nagugutom. Iba kasi yung pakiramdam ko. Ay, nagugutom. Hi vlog, welcome to my guys. El! Ayun o. Nagpabi ko si Ate Raquel. Ayun naman. Ang sarap! Ayun o. May latik. Parang mga nakakawala sa koral. Ayan o. Mouse pa. Kalupet. Ay. Say hi. Ayun! Kaya tumay ka pa. Ito na, nagkita-kita na lahat. Aarya na. Yun lang, lumalampas kami.
Sabi ko, alali. Ang bilis-bilis ni Kabik eh. Ito nga, pumapasok na kami. Dun. Oh, welcome na. Oh. Napuno ah. Napuno ah. Napuno ah. Lola, para ka nasa bahay mo. Gala na. Merry Christmas! Ay, kuya, Merry Christmas po. Happy New Year. Happy New Year na rin. Ano yan, kuya? Naka-on? Naka-vlog ka. Kain uli? Ha? Kain uli yung kit? Ha? Yung mga inaantok dyan, pumuesto na. Pwede nang humiga. Saan tayo pwede pumesa dito? Kahit saan dyan. Ang luwag-luwag niya, no? Gandang morning. Okay, gandang morning na, mga kaibig. Mga ka-thunders. Nandito pa rin tayo. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi dahil sa sobrang antok. So, eto, continuous natin dito. Dito na kami kila Ray, Bayaw, so, dito sa Pangasinan. Yan. Umaga na. Yun naman. So, punta tayo sa bahay niya. Actually, punta kami natulog dito sa bahay na yun. Ayun. Pero dito kila Bayaw. Sa bayawan niya yun. O sa hipag niya pala yun. Hindi nakita masyadong bahay. Yun. Yan, punta naman tayo dito. Ganda ang halaman. Yun, no? Oo nga eh. Ayun sila, nandun. Oo nga eh. Saan tulog dito? Andun pa. Good morning, good morning. Tulog pa? Kuya tayo dyan. Ayan. Nakatulog pa. Dito sila. Good morning. Diyan kayo natulog? Lamig din yun. Opo, malamig. Oh, yan o. Yan o. Binisita yung farm ng Ray's Farm. Hacienda Reynaldo. Lolokid. Ito mga pepper. Hacienda. Ayan, mga tulungan yan, di ba? Oo. Butterflies are floating like your Sabay tali ko do. Plado ka. Baka ma-discover pero walang sawa. Tatlo, tatlo. Sabi konti. Okay. lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you
close to me. Pila yan. Tinanim ko eh, tag-ulan pa. Hindi, Pagka pinutol mo ba, tumutubo ka? tag-ulan maganda. Yung kamansi, yung mataas na ito, naputol to kaya hindi na siya tumakas. Pero namunga na ba? Hindi pa, matagal ko mamunga. Summer days that drift Ito, kasoy. Ha? Abi ni Raquel, anong puno yan? Kasoy. Ay, pala puno ng kasoy. No, taga-Tipolo. Daming kasoy din, hindi ko alam. Ngayon niya lang. Kasoy po ba yan daw? Oo. Ano rin yan? Kasoy. Ayan mo. Wala pang ano. Wala pa yan. Ayan, mumulaklak na oh. my eyes. Hey guys, biyahin na kami. Pa-Abagatanin. Sige. Thank you, Tita Maris and Tita Ray, Tita P. Ikaw magdadrive niyan? Yun, ready na. Ready na sila. Tuloy-tuloy na kami. Oh, say hi! Say hi! Hop, eto na. Sasakay na. Doon ka muna sa kapya. Dali, dito raw. Ano? Anong gano'n ko sa Waze? Pagkatanin? Abagatanin, oo. Resort, gano'n? Abagatanin Beach Resort. I-waste mo na lang, bagatan. Okay. Ako. Abagatanin, Agno ah. Gusto mong lang na tayo? Hindi, parang kasi ilang lang na tayo. Para mag-ayos natin yung Okay, kanta tayo lahat. Let's go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya Jessie! Happy birthday, Happy Jess! birthday, Happy Jess! birthday, Kuya Jess! Hey Jess, happy birthday! Many more birthdays to come! MBTC! Yes. Good health! More! Anong More More birthdays birthday to come. to come. Yay! More blessings! More blessing. More health. Good health! Good health. Ay. Dito na sa mga tarem. Favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock, and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard, you take a ride with me, 'cause you got what I want, oh, and I got what you need. For the rest of our lives, it's gonna be a done deal, just wait and see. Pa rin natin, Tyra, tapos bibiyahe tayo na ano, so si Daddy, tayo nila tayo rin dito, tsaka si Nick, naku, siksikan lalo tayo. Oh, lalaki nyo. Kasi noon, siksikan na eh, nung payat pa si Nick eh. Opo, no?
lalo na ngayon, banda. Oo, nag-apat kami rito nun eh. Ang lalaki na. Nakasya. Okay, dito na kami sa Abagatanin. Medyo puno lahat. Yun naman kausap namin. Doon pa sa dulo. Diba yan? Pero anyway, kausap naman namin dito eh. Talagang marami. Ayan. Parang dagat dun. Oh. Tabayan na lang natin sila. Yung dalawa nag-aantay. Oh, ito oh. Angat mo. Mangga. May bunga. Oh, ayan naman, ayan yung puno. Ayan nga. Tama ko na. Ilan dito? Kasama ko dito. Tapos kasi tayo, sino pa? Kaya yung dalawa, Kasi kanyang pagmumay ng Pilipinas. Share mo na lang sa... Oo. Ate Lu, ha? Okay guys, thank you very much for watching on the part 1. Part 1 pa lang yan, remember ha? Kasi nag-travel kami from Antipolo to Pangasinan. So we visit first the place of Malbayao, and chinek namin yung farm niya ng mga pato at saka yung mga tanim niya ron. So yung part 2 natin, abangan ninyo, which is papunta tayo ng Abagatanin Beach Resort. Napakaganda ron. Magkita-kita tayo dun. Sige. Bye. I'll see you I again. was old, I was young, I was sitting in the sun, I was tired